ka-friendship, today's video ay magluluto tayo ng munggo with pork. Okay, so sit back and relax and please enjoy watching this video until the end. Hello everyone, this is Toto Mira. Sana samahan niyo ako sa bawat pagluluto ko sa aking munting kusina. Friendship, here are the ingredients. Meron tayo ditong 100 grams na pork, 200 grams monggo, 6 cloves garlic, 1 piece onion, 1 piece tomato, 2 pieces calamansi, meron tayo ditong siling haba, at saka meron tayo ditong spring onion. And of course, nagamit din tayo ng cooking oil, and salt, and pepper. Okay ka friendship, let's do the rock and roll. Chef, what we're going to do first is hugasan natin yung ating munggo. Ayan. And sa paghugas ng munggo ko, friend chef, lagyan natin ito ng asin. Okay, ayan na siya. I-drain natin yung tubig na may asin. At isa pang hugas ka, friendship. Drain natin ulit yung tubig. And after that, ilagay natin sa isang pot na mayroon ng tubig. And then, pakuluan natin ito ka-friendship hanggang sa lumambot yung ating munggo. Okay ka-friendship, in the sense na malambot na yung munggo natin, i-drain muna natin yung tubig na pinaglagaan sa kanya. Yung pot ka-friendship, maglalagay tayo ng konting cooking oil. Igisa natin yung ating garlic. Isunod na rin natin ang ating onion. Saka yung ating kamatis. And after that, dagdag na rin natin yung ating pork. So, ayan, igisa-gisa na lang muna natin sa delta friendship hanggang mag-brown yung ating friendship, medyo brown na yung ating pork. So, what we're going to do next is ilagay natin yung ating pinakuluang munggo. Mix natin sila very well to friendship. And after that to friendship, dagdag na rin natin yung tubig na pinagpuluan ng munggo. So, kung kulang pa yung tubig sa friendship, pwede kayong magdagdag. So, ayan. So, hayaan na lang muna natin sila dyan ka friendship hanggang totally na lumambot yung ating munggo at saka kasama yung ating pork. So, balikan natin sila later. At this point ka friendship, pwede tayo magdagdag ng konti muna ng salt. So, ayan. Magdagdag tayo ng konti salt. Saka yung ating pepper. Ayan ka friendship.
chef, luto na yung ating munggo na may pork. So, what we're going to do next is ilag natin ang ating siling. Saka, mag-squeeze tayo ng dalawang calamansi to enhance the flavor of our dish. So, ayan ka friend chef, luto na siya. Ready for serving na yung ating munggo with pork. Okay friend chef, ito na po yung ating finished product. Yung ating munggo na may pork. Okay, so ayan na po siya ka friend chef. Iga-garnish lang natin siya ng spring onion. So, ayan na po siya ka friend chef. Chef, sana nagustuhan ninyo ang dish natin sa araw na ito. Kindly hit that like and share button. And to those who are new to my channel, please do hit that subscribe button.